Lagay ba nam? Ha? Awan, ang pibunga na. Ano mo nga bunga ti dawatag? Bulong na dawatag. Anong matay bulong ti Kuya Banaw? Alaka di bulong na timsay tapos palom ko. Mabalain. Siyempre pagdigos ko ah. Ang pinapagdigos mo, Mait. Anong ka, Mait? Malaminag timsay pagdigos ko. Kita man nagtagtagargara. Ata, pinakara mong kape. Taam, tagtagargarkan. Lapas ma timsay madiyari kapay. Tapos mga Ay maday. Agwiyo ka. Kurban. Kano gayam nga ruga na maaji ko next project mo. Extra man. Nagmaras ka mong tambak. Tatakapin masidag. Tatanyurong daan. Nyurong da. Apay ngay. Madida magang pagkatiwala ng tirupak. Tapos, yung babawi da. Apay yan ati tsurab nga man niya di na pangkajayan da. Ate naisot ko ba? Ay, apo dim sa isumat lagayam kita man ni. Kasla ka lagi taray ti kwarta nga main. Basta nagstimba na kanyang baag. Nagsakit tinakam kaw. Nanadjay. Kwarta lang. Pitaray kaw. Di madim tumay nga main or-ornosin atabag Dapat presentable kamit nga mapan makitungtung Apay, maladji pinagdaldala. Basta puloy di trabaho. Ay, sa balit at tan, madida nga basta-basta titiwala ti taon, siguristada. Madida at di maday. Nakatipitag parami na sa balay. Sa bagay ngimno maminsan, urnosim tong ortabagbagay mo, madida ka nga ikaskasta. Ngim madamag ka mong porman. Kung sarili nga balay nga talaga kay madim maurnos. Wan, paisan tabangang baak. Kita matibalik kaw, tikpay mornaus. No sa bali na balay, mornos kaw. Hindi talaga babagay sa itsura ng motor mo, yung gulong mo. Pag yan ay marumi, maputla at naninilaw. Pero mabuti na lang at mayroong ganitong product na kayang ibalik ang dating itsura ng gulong. Ito ang GR4 Tire Black, ang sikreto sa makintab at protektadong gulong. Madali lang gamitin ito. Mag-apply lang ng kaunting tire black sa sponge. Ipahay dito sa maduming gulong at pagkatapos niyan ay makikita mo na kagad ang resulta. Malilinisan na ang maduming gulong ng motor mo. Kita mo naman yung pagkakaiba. Kanina ang dumi at sobrang putla. Pero ngayon, mukhang bago na. Kaya kung gusto mo magmukhang bago yung gulong mo, ilalagay ko na yung link dyan para mabili mo na. Wan, paisan tabangang baak. Kita matibalik kaw, tikpay mornaus. No sa bali na balay, mornos kaw. Aya, una lang no, istorya lang ajay, agpaiso gaya. So insarding ko nga nagbalin porman kay kitam, naurnos ko di balay ko. Sakto lang nun ang sir dengan nun nakornong akon. Tamay parami ko tibalay kon. Tamay yad kun to pin Mercedes kon. Talagang madim malipatan ni Mercedes mo aya. Ewan talaga kita yagayayat. Madisla kanyam, ibakbati da ka. Iwas-iwas ang gamin na pinag-ininom, tama di na kay bakbatay. Apay nga orda di da duma, nakarkaro da pa kay di damit nga ibatay. Api, padam to gamin suda kanyam. Kadua ti bibi da. Radji mo di ba? Nakakaano di ba rin dimsik? Dapat tutungtungan na gito. Kada ibibi na madigmig nga ipadspada ito sa sarili kanyada Tamok mga dayo kamay. Ay. Paam to ikita din say. Apply ko matrabaho kaya mo madimit ka nung natuloy di kontrata na. Awan, yung puspunda. Lagay ba nam? Awan, ang pibunga na. Ano mo nga bunga ti dawatag? Bulong na dawatag. Anong matay bulong ti Kuya Banaw? Alaka di bulong na timsay tapos palom ko. Mabalain. Siyempre pagdigos ko Ang pinapagdigos mo, Mait. Anong ka, Mait? Malaminag timsay pagdigos ko. Kita man nagtagtagargara. Ata, pinakara mong kape. Taam, tagtagargarkan. Lapas ma timsay madiyari kapay. Tapos mga Ay maday. Agwiyo ka. Agwiyo kaya. Kukisti sa ba magdamdam ka na siya at namum lang nagado nga guyabano di balay-bay. Baga laot kanya mo, napas mataon. Hindi ko mo na kulit ya. Ginay, dakoy bano ginay. Madi ka mamapakanya dubakan. Tama di ka pimadayaw. Ibaga mo lagayang, ginagado pa lang asaw.
Siguro nasublaan na nagyala darabi ay. So tagtagurgur. Saat no, di bagay na latin na pasma, ngim no di mabagbagay na. Ha, di alam mo. Ano yan? Ay, wala siguro mo dyan mga manggagta pag-istoryahan nyo ha. Maranasan yung tumulang. Kitagto na di mapasma kita kwayaw. Papay, pipis mo lang bagbag ng disbaak. Nung masubraan, mapasma. Siguro nahilig ka eh. Gusto ba ito dyan? Pag-istoryahan na pa'y tao. Samantalang kami na wanti pangyalaan nyo ka ito kasta kayaw. Ano yung mabi ko yung paano ng tinisay? Manumot bulong lang. Nay, 8 lang ko na. Sobra mato nalakaw. Oh no! 8 lang dapat eh. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Balik natin eh. Sakto, 8. Sige nga rin siya, gawid ako, ako. Dapera may hitik di balay. Ngim no dati maalam nga project mo, madina alip-lipatan ah. Wan, alam ko na lang, basta da. Dapat di ka magkasasay. Awan mo ka mangisong-song lagi di taom no, kasano uminom. O, sige, Ground. Sige, karakan. Ingat ka, Ground. Ngartagi ako sit. Marakang di bakat eh. Kita man ti panawon dati, sa kumasidik ka niya na, tata, sunod kumasidik ka niya akon. Tapos, sunod pinagsurusuro ka niya, tata, sunod masursuro akon. Kiling ka talagang dimsig.